Sala po, mas safe magpili ka na lang ng dramatic situation. Para dahil ka mahulog sa saccharine lines. I love you. Show not tell. Show not tell. Never say I love you as much as possible. Ibang point si Merly Alumnan, I have to tell you something. Hindi siya pero din niya na ikakasabi, I have to tell you something. She would describe, say a flower, a fruit. Oh, I've forgotten. I have to tell you something pala. Mas mag-describe na naman siya ng star, something true. I have to tell you something. Never na sinabi niya yung intuition naman sa mga dinidescribe niya na intuitive message lang. It was toying with the idea that you never say I love you in love words. So, my recommend. Gulay na lang ka. Kinuaso kutsilyo, inilaban sa daddanan. Kinuaso lang ka, pinuknan ubakan. Pagkaubak sa kabinanga, pagkabanga, binanga giraray. Binanga ning binanga, hanggang sa suminagay. Kinuaso kawali, ibinabaw sa kalan. Kinuaso bosporo, saka silildaban. Pinainit sa kawali, pinainit na karay. Saka binugtak sunato, pinupag ning luway-luway. Inihanda sa sibuyas habang nagbubukang, pati suluya, balaw, tinapa, sa kagabos ikinaag. Pighalo sulangka, dahil pwedeng mawara, sa kagiraray binukag, na nisuluto maging maura. Pagkatapos magbukag, pignamitan suluto, nganing maaraman kung masirang o bago. Binudbudan ning asin, pinutangan liit na paminta, giraray binukag, sabay-sabing gulay na lang ka, siram sana. Ito, pwede mo nang gamitin na recipe pala ito. Ako sa masalamat mong ginagawa kasi alin na talaga ako nag-ano peanuts work yung mga albayan writers. Kasi ako nag-aaral ako sa mga libro lang sa US, sa ang pagkuha naman ito, walang matibay ng mga parasulat sa libro. Ito pala sa lahat. Pero ito mo. Ako lang sa sinabuhan mo na matawag na ako, pero huwag pa pala. Ikuan pa akong ipatawag mo sa pangit mo. Hindi na po ng lahat ng ipagtais. Mas sabi ka niya nung malaki. Hindi mo talaga yan. Nasabutan nila. Nakakilot na sabi ko kasi namin sa pagmamit na may na-publish na work. Pero nag-dream na ako mag-iwapaksok yung mga ikaluwal katuloy ka. Kasi kung mapasa ikaluwal katuloy ka. Kaya sulinot na dahil ko nasundan na mag-publish ka ito. Ikaluwal katuloy ka. Pag hanggang naging ikapito, lubos ka, lubos masukan, lubos may mga comments na sulinot, ikaluwang ay sulinot na lang check. Makulo mo talaga buot. Gusto mo alis ko sa computer na naman sa TV. Alis mo sinura para sa kanya ang ano. Pero as I do, sabi ko, ay learning experience. Mas isang sentence na kapagay ng komentaryo. Sabi ko, akin na yung magtalubang sa mga yun. Sa tuyang advokasya. Bago lang sa pagsusulat ng lawit-lawit, kung bago sa pagsusulat ng mga pareta, mas paparapong na po ang pagsulat ni Ipudno, dahil na po ang advice ko na ito. Hindi ako nagsisisi na nag-video ako. Kahit pa ako sa second senior, nagkakaroon ng kopya ako. Pero yun, nagduwa-duwa ko talaga ako ma-video ako kahit ako masahin, ma-effort, everything. Pero, ayun ko lang nagsisisi, yun lang ako man ako dahil. Kaya na-appear ko ang start talaga maging writer. Dati, yung mga nag-encourage na sa akin, magsurat, publication, may kaan. Pero, na-improve yung opportunity. First time ko actually kung i-grab ang opportunity. Nilapit sa akin sa writer. Ikasiyang na bulan, mamamati mo na sana, nagatalibong ang puwerta. Pirang aldaw pa kaini, madalagan sa banggirahan o kubeta.
Napapaisip ka na kung ang dugo, halangkaw o hababa. Dinuman mo si doktora, pagsusulit ang itinao sa imo. Nagdarangkula giyo ang mata sa pagsusulit ikapasado. Bago mag-uli, nagbakal ka kapang balaw, masiram na dugdutan kan manggang hilaw. Pag-abot sa harong, silabad ka kan agom. Sinapuyong mo pa, tanaga-alis ngaw ang parong. Imbis siya madagit, nagturon dahil sa bareta. Kaya kamong duwa, tigbibilang kada segundo. Tas sige sana ang dakula, sa pag-agi ka mga bulan. Magabat na asin mahulog, ikudos na sa pangsiyam. Sa bulan. Galing kang talent. Dawa ka deep lang. I-exaggerate mo yan. Sabihan mo sa iya na pwede siyang maging next Jose Garcia o i-Camis. Dahil dahil malinawan ka yan. Dawa ano pang frustration, dahil yan mapundo sa pagsulat dahil sa sinabi mo. Kaya dawa ka deep lang. Sabihin mo sa iya yan. Ang problema na kaya sa ibang teacher, sindagan ng matibay. Sabi ni Bien Santos, because it worked niya sa kuya. What I remember na is not really mag-teachers niya sa America, sa MA, ang naging naman sa high school or elemental. Nagsabi sa iyo, tama na Bien, tama na will become a great vocalist, sabi yan siya. So dahil Jason, di ba ganyan mo kung pwede kaya sagot niyo frustration siya? Katawag pa rin oportunidad na katabang sa pagbayod mo sa mga kultura. Dawa na protikilan siguro, manikita. Or, pagtungan kita, tamo naman niya ako naman sa kakuya, sa Atilapin. Tako naman niya akong bahala sa ito ko lang gumawa. Gumawa niya ako akong sakin ka din po. Para po man, tawag na public innovation. Writing is a skill, it's not a talent. No pain, no gain. Dahil matakot sa mga kritisismo. Ibian mo, maray na, karatik yan. Dahil nila, pigigibukan ang outcome na hula ulit yung bagay. First, Albay Writers Workshop. First. Nakula ka namin. Sana, mag-ibot ka mo yung mga pakpak, kalayog ka mo. So, dahil makalayog, ano no? Sige na lubot, nabula ko, mabalos. So, yung aking kondo, awat niyo kay na madagos so pagka ni Mayor na kay portfolio yung kabit sa mga ipulinda. Siguro maagat pa sa kita sa ito, hindi maagat ang portfolio siguro. Ayun pa lang, managis bisita sa pagkira sa tuya ng sa ilang mga naaraman managot sa literatura. So, ginaray, utulong ko lang so, ang workshop, dahil man kayo po maging formal na araw kayo. Pag-uling ito, sa inyong mga banwaan, pwede ka tawa, duwasan na kang araw kay Manoy. Sino nga na-idol mo eh, duwasan na sila, sila nakasustain ka rin kahaloy. So, ano kayo po mag-15 participants ka mo daw, luwa, tulo, sarabay ka mo. Mag-share, mag-heras ka mo mga sa inyong mga people. Sa bahagi niyan, nakaparang mo pa mga literatura. So, kumaga, ang ripple na yun, ano yun, nag-point, hindi naman yun, ang sagot mo niyan, kay Buwan Lenin,
kumbaga networking, ano. Manay Rafi ka po sa Ligaspi, ako si... Nagururol din ka. Ay, talaga ko wala. Parang tugtog. Pero sa program sa eskwelahan. Ay, those parents. Si Sep Anday na ganun. Pauline? Nem. Masyado man sa venue. Sa mga expert baga, matibayang sila kaya mag-explicate kung taano yan ba kung genuine. Katawag man lang yan kaya. At pinason? Ano man lang. Ikaw naman kasabay. Let's. Jim. Ano Neneng? Mag-guide. Nabuhay na naman. Yan ang may libog, sabi ni ano, si Rafi. Ihian mo. Iyan mo. Art story, play. Sige. So, sige, Mari, gusto na.